Ayun na mga kosa. Ang lakas ng lindol oh. Labasan kami, grabe. Nagising mga kosa para mag-edit. Pero konti pa lang i-edit ko. Pero papasilip po na rin. Ito. Cellphone pa ako. Tapos ito tumuturo na sa monitor. Ibig sabihin mag-work na raw ako. Aga magising eh. Ayun na mga kosa. Ang lakas ng lindol oh. Ang lakas ng lindol. Yenig yung bahay namin. Obod pa si Ice. Gulat ka? Tayo ko labas lumilindol. Sabi ko pa eh. Tayo sa computer. O dyan. Sa ilalim pa naman yung bahay namin. Kaya dapat lumabas kami kasi kakainin kami ng ano yan, ng bahay pag lumubog kami doon. Lakas. Hindi tayo pwedeng pumasok sa bahay kasi may aftershock pa yan. Labas muna tayo. Nanginginig pa ako kasi panik. Hindi mo mabuksan yung pintuan. Pag. Tapos pag sinakop, gano'n mo kagad. Saktong pagkasara ko, gano'n mo kagad. Kaya sakto, pak, mabilis tayo nakalabas. Galing. Grabe yan, lakas pala yun. Nag-edit si Kevin. Chinelas! Mag-chinelas ka. Pastor. I-edit si Kevin, tapos sakto nagyaya na siya na umalis na kami sa kwarto. Alis na kami. Pagkatayo namin, pagkalabas namin ng kwarto, dun namin naramdaman yung yanig. Tapos parang lumalakas. Tayo na tayo. Labas na tayo. Tapos pagka open na namin yung pinto. Nakalak pa. Yung lock pa na ang tawag doon? Yung double lock. Yung double lock. Ito. Ganyan niya pa. Hindi ako naman. Dito lang. Kinakabahan pa kami. Doon lahat yung kabay. Nanginginig pa ako. Ngayon, nanginginig pa ako. Yun lang naman. Ngayon nandito kami sa labas kasi baka magkaroon ng aftershock. Tapos naglabas na ako ng power bank. Saka cellphone yun lang yung nakuha ko. Pero ewan kung kuha ba ako ng wallet, mahal? Isa pa mga kosa, walang kuryente. Yan, tamang piknikan lang tayo dito mga kosa. Labas ng bahay. Labas ng bahay. Pag walang kuryente dito sa Baguio, malamang wala rin tubig mamayang gabi. Ito pa yung lagay ng panahon, makulimlim. Parang uulan. Kaya hindi ko alam kung anong pwedeng mangyari. Pero mukhang okay naman na. Sana. Kasi buong Luzon pala nagkaroon ng ng lindol. Ingat tayo lahat mga kosa. Mga kosa, ngayon ko lang nalaman na nag 7.3 yung magnitude. 7.3 tapos yung last na sobrang lakas din. Yung panahon na ginuho yung Baguio is 7.9, 1990s yun. Kaya konti na lang, magkasing lakas na sila. Sobrang lakas talaga kanina.